Hello guys! Welcome back to another vlog. So for today's video is papakita ko sa inyo ang update ng Bria Homes dito sa May Tulong, Urdaneta, Pangasinan. Pasensya na po kayo kung medyo matagal-tagal ang pag-update ko dahil nagkaroon po kasi ng nahigpitan sa Bria Homes, office ng Bria Homes. Ilang buwan na po akong hindi nakakabayad kaya nagtanong ako sa agent ko kung pwede nang magbayad. Sabi niya, pwede naman daw. Tinanong niya kung nagpa-appointment na ako. So, nagpa-appointment na ako sa online. Papakita ko na sa inyo guys kung ano yung pinagbago ng Bria Homes dito sa May Tulong, Urdaneta. Shoutout nga pala kay Miss Arian. Siya yung agent ko na yung lagi kong tinatanungan ng kung paano ang gagawin, kung ano yung mga requirements na mga ano. Yun. So, siya na raw kasi ang bahala sa lahat. Shout out kay Miss Arian Madolid. Guys, samahan nyo ako. Tingnan natin ang update ng Bria Homes kung may pinagbago ba talaga. Bahay na oh. May mga bahay na guys. Tayo magbabayad. Kita niya ginagawa kami dito. Hindi pwede yung ano. Hindi pa raw nakalib daw yung pagpe-payment na namin. Nakalib. Papakita ko na lang sa inyo yung mga ginagawa nila. Psst. Psst. Nakalib daw. Nakalib. Psst. Nakalib. Nakalib daw.
Ayan, may mga bahay na dito. Ay, shoutout kay kuya, oh. Ayun, ang dami ng bahay doon. Ano? Ha? Ano? Nakalib daw. Oo, ngayon. Binsana na lang daw natin na ibayad. Kailan? Pero ibubukod-bukod daw yung resibo. Yung April, May, June. Yun. Kailan daw? Basta sasabihan na lang daw tayo. Pero tinanong naman niya kung nakabayad na sa ano eh. Ang dali lang. Sayang yung pagpunta natin dito. Down payment. Oo. Ako mata ah. Nagbibideo lang ako saglit. Yun ang doon. Baka ma. Dami na palang nagawa eh. Ha? Puro Alexa. Dito pala sa una yung Alexa eh, no? Ayan, may kalsada din dito. Ganda. Bettina. Alexa. Ayan, hanggang dun pa yan. Hanggang dun. Sa dulo kaya na may init eh. Saka may ginagawa pa sila doon no, sa dulo. Yun yata yung mga Elena. Sa banda doon. Ayan, marami ng bahay. Yun yung Bettina. Ito yung itsura ng... Ay, nandito pala sa kabila yun. Sayang din eh. Ano ko rin to? I-vlog ko rin. Yan, ito yung likod ng Alexa. Yan yung likod. Yan yung lababo. Ito rin yung likod ng Bettina. Yan. Kita niyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo na bahay na ano namin, na unit na kinuha namin. Ganito siya. Ayan. Ayan. Yung unit. So, nakasara. Nakalak siya. Ayan. Tsura niya. Medyo malaki na rin. Kasi yan yung ano. Ganito kalawak. So yung sa amin end unit ang kinuha namin, kaya yan medyo malawak yung ano din niya, yung space niya pag nilagyan ng fence. Tapos end unit ito ganyan, sobrang laki ng Elena. Ayan. Kusina ng Elena. So, bali yan na lalagyan namin dito ng malaking kusina. Tapos dito, yan, parkingan, kwarto. Kasya na yan. Tapos doon, gate. So, yan lang guys. Hanggang sa susunod ulit. So, ayan guys lang. Pauwi na tayo. Yun lang yung ano ko. Pinakita ko sa inyo dahil yung palang naman ng mga nagagawa. Wala pang Elena. Yun yung update ng Bria Homes Tulong Urdaneta. So guys, maraming salamat sa panonood ng ating video. Hanggang sa susunod Nakalib ulit. daw po? Nakalib daw yung ano. Kasir. Nakalib ka na yung... Ay, kasir. Ako, nakalib ka. Paano yung tanan to kanon? Uwi na kami. At yun lang. Yun lang ang
mga nagawa pa lang ngayon. Siguro sa susunod na mga araw, marami-rami na rin. Makikita na rin natin yung mga ginawa na Elena. Sa mga excited po dyan,